It has been with the President. And if at all, perhaps, in this meeting, baka meron lang clarifications na kinakailangan gawin ang Presidente sa mga ilang miyembro ng IATF. Alright, sir. Sir, sa mga proposals to extend the ECQ or modify the ECQ, may nabanggit po ba yung mga experts on the time period kung kailan po o kung gaano po katagal ito gagawin? Like, are we looking at a month or 2 weeks doon sa extension or modification ng ECQ in some areas, sir? Again, it is variable, Pia, no? Depende yan sa kakayahan ng health sector sa area kung saan mataas o mababa ang COVID cases na magbigay ng medical attention. It's variable. Okay, Basta umabot po yung capacity between 30 to 70, po pwedeng i-relax. Pero kung ang magiging demands po sa health sector ay 70% and up, hindi pa po pwedeng i-relax. So depende po yan, no? Sa kooperasyon ng taong bayan. Kung patuloy po sila magiging frontliners at patuloy na bumaba ang pagkalat ng sakit, mas mapapabilis po ang pagtanggal ng ECQ dahil ibig sabihin nun, habang bumabagal ang pagkalat, napapalakas naman ang kakayanan ng health sector na magbigay ng serbisyo. So ang sagot po, nasa kamay nating sambayan ng Pilipino, let's be homeliners para naman po hindi masayang yung sakripisyo ng frontliners. Pero sir, as far as the experts are concerned, wala po sila nabanggit na kailangan na time period, sir, to extend yung sa extension ng ECQ? Kaya nga po importante ang mass testing. Kasi the mass testing will tell us kung meron na bang kakayahan ang health sector natin na magbigay ng medical attention. And that is why we are doing our very best para po mas mapataas yung capacity natin to have mass testing for COVID-19. Right, sure. Sir, dun sa areas like for NCR and other areas na may mataas yung cases, ano po yung nakikita po natin na scenario? You said na the proposals are to modify the ECQ based on geographical location. Pero doon sa mga locations kung saan may mataas na cases ng COVID-19, are we expecting also a kind of modification? Like for example, nabanggit nyo nga po yung mga industries na tinitignan na pwedeng magbukas and also yung mga public modes of transportation. Pwede po ba itong mangyari, sir, na may modification kahit doon sa loob ng mga areas na may mataas na cases ng COVID-19? Sir? Siguro ibabalik ko yung graph, no? Yung merong red, green, and yellow. Kapag wala pa ring kapasidad ang health sector to provide medical assistance, red ka, acceleration, ECQ pa rin. At kapag ECQ ka pa rin, wala pong pinag-uusapan na modification as far as transportation and what have you is concerned. Kasi nga po, wala pang kakayahan na magbigay serbisyo sa posibleng magkasakit. So wala pong modification na inaasahan kapag ikaw ay classified as red. Pwede lang po magkaroon ng modification kung ikaw ay classified either as yellow or green. Ibig sabihin, yung meron ng kakayahan 30 to 70% na magbigay ng medical attention o di naman kaya 30% lang yung challenge sa health sector. So pag red po kayo, walang pinag-usapang modification. Okay, sir. Sir, thank you for that clarification. On another topic, sir, si Senator Risa Hontiveros is calling for China to pay damages for the Chinese government's responsibility daw in spreading the coronavirus to the world. Ano po ang reaction dito ng palasyo, sir? Ulitin ko po, bilang isang professor din ng international law, yung issue po ng state responsibility, depende po yan kung mapapatunayan na merong linabag na obligasyon ng China, either be it treaty-based or customary-based na obligasyon sa international law. At pangalawa, kung ito po ay ma-attribute sa estado ng China. At ang pinaka-importanting katanungan, sinong tribunal ang magdidesisyon ng ganyan dahil ang World Court po, ang International Court of Justice, may jurisdiction lang yan sa mga bansa na tumanggap sa jurisdiction ng korteng ito. At hindi po tinatanggap ng China ang jurisdiction ng ICJ. At hindi rin tingin ko papayag ang China sa kahit anong arbitration. Magkakaroon po ba, sir, ng efforts from the Philippine government to seek any kind of accountability from the Chinese government? Sabi ko nga po, depende kung merong napatunayang paglabag sa obligasyon ang China. Sa ngayon po, wala pa akong nalalaman na paglabag na obligasyon ng China.
Alright, sir. Sir, isa na lang, sir, question po from Doris Bigornia. May isa pong malaking kumpanya sa BGC, nag-positive daw po yung mga empleyado nila, pero ayaw daw pong i-disclose ng HR nila at pinapapasok pa rin yung mga empleyado. Ano po yung direktiba po natin sa mga ganito? Kinakailangan po yan dinidisclose sa Department of Health. Ang hindi po pag-disclose ay paglabag sa Bayanihan We Heal as One Act at paglabag din po yan doon sa mga palantuntunan ng ECQ. Pwede pong magkaroon ng criminal na liability ang kumpanyang yan. At bukod pa ron, naku naman, no, yung ethical issue na dahil sa inyo, baka lalong kumalat yung sakit. Huwag naman po. Paki-report po dahil importante na ang gagawin lang naman natin, locate, isolate, at cure. Maraming salamat po, Secretary. Balik tayo kay Yusek Rocky. From Belia Carriazo of Bandera, may MMDA constable daw po ang namatay sa COVID dahil umano sa kapabayaan. Nagtrending po sinapit ni Christopher Maralit matapos umanong hindi bigyan ng sapat na atensyon ng Jose Reyes. Pati barangay sa Maynila, hindi rin nila alam ang gagawin. Nang humingi daw po ng tulong sa Manila Emergency Hotline, pinayuhan lang daw po sila na bigyan ng first aid. Pati mismo allegedly MMDA tinanggihan daw ng ambulansya dahil sa takot na mahawa. Paiimbestigahan po ba daw ito at mismong frontliners ng government biktima po ng diskriminasyon? Maraming salamat, Belia, dahil sa inyong gawain bilang mga mamamahayag, nalalaman natin mga insidenteng ito. Ang pangako ko po, paimbestigahan po natin ito. Now, meron po akong dalawang bagay na nangako na sinabi kong paimbestigahan. Yung barilan involving the retired military soldier at saka itong kaso po ng MMDA. When I say paimbestigahan po natin, kukulitin po talaga natin yung mga happy na ahensyang yan hanggang sila po ay magbigay ng resulta. Gaya ng ginawa rin po natin sa Pacific Plaza. Sinabi natin paimbestigahan at naimbestigahan naman po at ngayon lumalabas kung anong katotohanan. Meron po talagang pasaway dyan sa Pacific Plaza. So ganyan din pong gagawin natin, malalaman natin kung anong tunay nangyari. Paunawa po dahil hanggang din natin nalalaman kung anong facts, wala po tayong opinion na po pwede maibigay. Now si Joseph Morong po. Hi sir, good morning, good afternoon. Good afternoon po. Yes, sir. Just focusing on first two aspects, no, numbers and health capacities. With regard to NCR, can you say that in terms of the number, ay alam na natin yung spread? NCR. Well, nagkaisa po ang mga dalubhasa. There is an outbreak of COVID-19 in NCR. And therefore? Yun lang po. And we have Okay. to check if we have the necessary bed capacity to attend to those who could possibly get sick because of the outbreak. Right, sir. NCR also, meron po ba siyang enough health capacities to treat future infections? Well, in terms of hospital capacity, yan po ang dapat tignan ng ating mga decision makers, no? That will really depend on the data, on the existing capacity of our hospitals to provide service dun sa mga severe or critical cases at saka yung capacity ng We Heal as One centers for mild or asymptomatic cases. Pero yun nga po yung magiging basihan ng ating presidente. At magtiwala naman tayo, Joseph, na gagawin niya yung tamang desisyon, nakabase sa datos, nakabase sa siyensya. Of course, sir. Sir, we were told na ang nagiging shape is NCR continue ang lockdown and other areas in Luzon where there are low cases of COVID ay i-relax. Would you confirm that this is more or less the shape of the decision of the President? Paumanhin po, hindi ko po pwedeng pangunahan ng ating presidente. Tagapagsalita lang po ako, ang presidente po magdedesisyon. Okay. So you mentioned kanina na the President will be conservative. What do you mean by that, sir? Of course, kahit anong desisyon, bibigyan niya po ng pangunahing atensyon ang kalusugan ng ating mga mamamayan. Alinsunod na rin po, Joseph, alinsunod na rin po ito dito sa survey nga ng Gallup polls, no, na 88% of our people say na they fear that they will be infected or any of their loved ones will be infected by the disease. Hindi naman po pwede baliwalain din ng presidente yan.
Tama naman, sir. Sir, pero when you say conservative, in the context of extending or lifting or modifying the ECQ, when you say conservative, what do you mean in terms of those parameters? Yeah, siguro po, i-quote ko na lang si Ramon Ang. No? Yung pera pwedeng kitain, yung buhay, hindi na po pwedeng maibalik pag wala na. So, sir, mas malamang ba na if the president is going to be conservative, he will lean towards, he will err on the side of caution and maybe extend? Hindi ko po alam yung decision niya. Ayaw ko pong pangunahan, wala po akong karapatan pangunahan. Pero ito po yung framework na sumiti sa kanya at naniniwala naman po ako na ang decision niya ay magiging base doon sa pinaka-importanting karapatan sa lahat, ang karapatang mabuhay. Sir, kanina po sabi niyo may meeting yung IATF, but we were also told na even the National Task Force is going to meet with the President. Can you confirm? Well, nasa akin po yung invited guest. You can understand na limited lang ang naimbitahan dahil limited lang ang espasyo because we need to observe social distancing. So, hindi ko po memoryado yung mga invited to attend, pero nakita ko po doon, definitely, Secretary Duque, Secretary Año, Secretary Galvez, Secretary Lorenzana, Secretary Carl Chua, pero hindi ko po memoryado lahat. Sir, pardon me for belaboring the point, no? Kasi kahit yung ating mga taong bayan ay nag-aabang na. Si Senator Bongo said that today is the decision day, today is the D-Day. Do we have a late night press briefing with the President or public address? Hindi ko po alam. I've not seen the President since last Tuesday, but I also have no reason to doubt the statement of Senator Bongo. All right, sir. Sir, that's it. And thank you for your time. Thank you po. And back to you, Sec Rocky. Galing po kay Eileen Taliping ng Abante Tonight. Ano daw po ang parusa sa mga nagpapanggap na miyembro ng media para makakuha ng IATF ID? Gaya po ng isang bilyonaryong construction magnate na nakakuha nito kasama ang anak at ilang staff. Kasama po ba yan sa mga inisyuhan ang black timers o dapat working media lamang? Naku po, napakahirap naman sagutin yan dahil pati po sa larangan talaga ng UNESCO, iba't ibang definisyon ng periodista. Meron pong sariling definisyon ng UN Human Rights Committee, merong sariling definisyon ang UNESCO. Ang pagkakaiba po kung kumikita o hindi doon sa pag-i-impart ng impormasyon sa publiko. No? Pero sa akin po, I think common meaning naman po ang gamitin natin. Basta sila po ay they impart information regularly to the public, whether or not they are paid, then they should be considered journalists. Ang parusa po, well, pwede pong falsification yan. Opo, tanong naman dun sa nangyari pong pagkamatay ng sundalo, sabi daw po ayon sa kritiko, ang aksyon na nakabaril na pulis ay resultaan niya ng shoot them dead na order ng Pangulo. Reaction po dito. Naku, nasagot ko na po yan. That is speculation, conjecture with no basis. Ginagamit lang po yan ng kalaban ni Presidente. Opo. Mula kay Vance Fernandez ng Police Files, kung magkakaroon daw po ng modified ECQ, ano daw po ang mangyayari dun sa mga below poverty line? Nahihirapang mamuhay even before COVID-19 and we don't have enough funds to support them. Ano daw po ang dapat o magagawa dito ng pamahalaan? Ang masasabi ko lang po, ang pangako ng Presidente, hindi niya hahayaang magutom ang sambayan ng Pilipino. Kung kinakailangan niyang ibenta ang ari-arian ng gobyerno para mapakain ang sambayanan dahil po sa ECQ, gagawin po niya yan. Kung aaprubahan daw po ng Pangulo ang 30% na public transportation, hindi po ba daw mas lalala ang COVID-19 kasi hindi masusunod ang social distancing? And we need contact tracing. Paano daw po ito gagawin ng gobyerno? Well, kaya nga po 30% ang inaasahan nila ay hindi po mapupuno ang mga public transportation. Kinakailangan every other seat kung ipatutupad ng Presidente itong rekomendasyon nito. So it will be a new norm na po. Wala na po kayong katabi sa bus, wala nang tayuan, at pati sa pilahan, kinakailangan meron ng social distancing. Pero yan po ay pagdidesisyonan pa ng ating Presidente.
Mula naman po kay Henry Uri ng DCRH, ano po ang nais iparating ng Pangulo sa mga hindi nakasama sa pamigay ng social amelioration pero kinakapos na rin ng budget dahil hindi na rin sila nakakapagtrabaho? May assurance po ba ang Pangulo na sila ay mabibigyan din ng cash assistance? Well, paumanhin po doon sa mga nahihirapan po talaga na hindi nakakuha ng kaunting ayuda sa ating gobyerno. Naintindihan po kayo ng Presidente, nararamdaman po niya yung hirap at nangangako po siya na gagawin niya ang lahat ng kaya niya magawa para magkaroon man lang ng kakainin ng lahat ng nangangailangan sa panahon ng ECQ. Pangako po yan ng Presidente. Po, may question naman po kay Jen Kabiling. Are you taking the lead in the government's information dissemination including IATF resolutions on COVID response? What prompted the change in the communication strategy? Will Cabsec Nograles now step back and won't hold any more regular press briefing? Ano po yung unang part ng tanong? Kung are you taking the lead daw po in the government's information dissemination including IATF resolutions on COVID response? Yes po. Nagkaroon na po ng pag-utos ang ating Executive Secretary that information sharing will now be centralized through the Office of the Presidential Spokesperson. What prompted daw po na change in the communication strategy? Will Cabsec Nograles now step back and won't hold any more regular press briefing? Hindi ko po alam ang basehan ng desisyon, pero ang sabi ko nga po nung unang tinanong ako ng isang USEC ng PCOO, I defer po to the construction of Secretary Nograles on the memo. The memo said po that the only authorized person to speak on behalf of government are, number one, the presidential spokesperson, and number two, Yusek Vergere of the DOH for health-related matters. Okay, Secretary, yan na lang po ang mga tanong. Ang huling mensahe niyo po sa araw na ito. Well, mga kaibigan, alam ko atat na kayo. Alam ko inip na kayo. At alam ko hirap na rin po kayo. At alam po yan ng ating Presidente. Kaya nga po napakahirap ng gagawin niyang desisyon. Gustuhin man niyang i-lift ang ECQ kung talagang ang data naman, ang datos at ang siyensya ay nagsasabi na pag linif ay hindi tayo po pwedeng mabigyan ng serbisyo ng ating health sector, mapipilitan po talaga ang Presidente na gumawa ng mahirap pero tamang desisyon na ipagpatuloy ang ECQ. Kahit ano pa man po ang maging desisyon ng Presidente ngayong araw na ito o di naman kaya sa susunod na araw, ang aking garantiya po sa inyo, ginawa po gagawin ng Presidente ang ganitong desisyon, nakabase po sa datos, nakabase sa siyensya at sa kapakanan ng sambayan ng Pilipino. Asahan niyo po yan. Okay. With that, thank you very much, Yusek Rocky, at magandang hapon po sa inyong lahat, Pilipinas. Maraming salamat po, Presidential